guys! Magandang araw sa inyo. So ayun, kanina nga po ay pumunta kami ng aking asawa sa Heat Market at nakapabili ako. Oh my gosh! Ng paborito nating kalabasa but in different shape. Char. Kubes. Ayan, spicy kubes. Kubes. Yan siya. So yes, mahaba siya. Para siyang yung watermelon na yellow yung laman. So, yellow din naman ang laman nito. Orange ba? Charis. So, yun. Pumunta kami kanina at sabi ko nga, bibili ako ng kalabasa. So, here it is mga mare. So, for today's video, magluluto tayo ng gulay. Charis. Gulay nga, mare. Ang gulay na, what do you call that one in the Philippines? Laswa. Oh my gosh. I'm so matanda na. I already forgot it. Charis. Ayan, so nakalimutan ko yun. Yung miswa ba? Yung ano? Ay, miswa? Ha? Laswa. Miswa. Iba yung miswa. Noodles yun, Marsh. Ayan. So, yun mga mare. Ito siya, mare. Kung tawagin dito, mare, ay kubes. Yeah. So, may iba lang to spice kubes. Mini mix. Ayan. So, mini kasi ito, Marsh. Kaya, ganyan rin siya, Marsh. Pero parang nga siyang dami kong sat-sat mga Marsha. Kasi syempre, bili kami ng saging kanina mga mare. At syempre mga mare, lagyan natin siya mamaya mare ng spice. Charis. So, meron kami dito mare na laman ito. Pero mare, ito yung aming level down. Level down. Kaya ayan palang mare. So, di ba? Ang tigas mare. So, mare, ilalagay natin itong churado. Lalagyan natin ng konting pork later mga mare. So, this one is the porky na nabili ko nung nakaraan pa mare. So, lalagyan natin, gagawa tayo ng laswa nga mare. So, lalagyan ko ito ng ganito mare. I think siguro 2 piraso lang ilalagay ko. Ilang piraso ba ang laman nito mga marsh? Sa ganorn. Kasi nga, gusto ko sana siyang lagyan ng shrimpy but gusto ko din na pakainin ng aking jusawa nito. So, ang lalagay natin nito ay pork. Ayan. So, yes mga mare. Siya nang lulutuin natin for today's video. And of course, mga mare, nilabas ko na rin itong mare, ang ating baby's spinach. Yan. So, ito isasahog din natin ito, mare, dito sa ating kalabasa, mare, kasi wala nga, mare, ako makita rin ng kangkong or kamote. So, maybe next time, kasi pag pumunta kami ulit ng Asian store, of course, mare, yung ating ginto ay narito. Yung ating perlas. Yan, my very, very favorite lady pinga. So, yeah. Yan siya. Gulo naman ng plastic. Ano ba yan mga mare? So, maglabas tayo nito mare ng how many? Shucks. Joke lang. Yan. How many? Nababaliw ako sa okra. Yan. So, I think mare, ayan lang muna mga mare ang ilagay natin dyan. Kasi alam ko mare, ako lang kakain yan. Okay, wag na muna natagdagan. Tama na yan. Ako lang kakain yan kasi mare, meron pa tayo mare natira. Pag nagsinigang ako, mare, ng pork naman. Gusto ko magsinigang ng pork para matikman din ang aking jusawa. So, this is for the other. Yan. So, for today's video nga, mare, ito yung ating lulutuin. So, mare, nilabas ko na rin dito yung natira kong kamatis. So, ganun gumawa kasi ako ng burger ng aking jusawa. So, malaki kasi yung kamatis. So, nilagay ko dito. At kung okay pa siya, mare, is gamitin din natin, of course. Yes, pero may kamatis pa ako dyan, mare, na nasa ref. Ayan. So, yan mga mare. At of course, mare, maglalagay din tayo syempre ng sibuyas. So, later. So, yes, mare, abangan niyo, mare, dahil papalambutin ko pa, mare, ang ating pork. Papalambutin. I-defrost para mare. I-defrost natin ang pork. Tapos saka muna natin mare. Lulutuin. Ipapakita ko sa inyo mare ang aking paggawa ng laswa. Laswa, Bisaya, laswa ng Pilipinas. Ayan mga mare. Mga mare, nahiwa ko na nga po ang ating sibuyas. At meron na nga po tayong sinama dyan na luya. So yung luya mare is very important to make it more tasteful. What? Flavorful. Yeah. And of course, ito yung ating kubes, mare, or the ating kalabasa. It's different from the Philippines, mga Mars. Or siguro, dahil ang binili ko ay color green, dapat pala color yellow. So, the inside is like watermelon. Char. Ayan. So, yun. So, sinalize ko na rin yung ating what do you call that one? Okra. Ayan. My very favorite okra. And of course, the kamatis. And of course, the spinach. Nandiyan yung spinach. Hindi ko inubos yung spinach, mare. Kalahati lang yan, mare. Nung isang pa. Kasi nga, mare, gagamitin natin siya for sinigang later. Alligator. Ayan. So, hindi ako magluto ng sinigang later, no?
next time, next day, next month, next year. Charit, joke lang. So, gagamitin ko siya pag nagluto ako ng sinigang at syempre, siguro sa mga susunod na araw mga mare, hanggat okay pa ang ating spinach at ang ating natirang okra. So, yes, mga Mars. First thing first. Charis. Pala dito sa nagagamitin natin sa ating last pa mga Mars, lagyan natin ng tubig mga Mare. Depende sa inyo Mare kung anong ilang tubig ang gusto ninyong gawin. Ayan. And then the first step is we're going to put all the ingredients, charis, ay ang ating sibuyas, ang ating kamatis, ang ating luya Mare, and bring it boil mga Mare. Ayan nga po at kumukulo na mga Mare. So, syempre Mare, open natin. O, diba? It's boiling, boiling, boiling. At since gagamit tayo ng, ng pork, ilalagay natin ngayon is the pork, okay? Careful with your hands because the water is boiling. It might burn your finger. Charis! Pagpasensyahan nyo na yung English ko. At nalulod na natin, Mare, ang ating pork diyan, Mare. Kung papansin nyo, maliliit yung hiwa ko, mga Mare, hindi siya ang bida. Ang bida for today's video ay ang ating mga gulay, mga Mare. Okay? And then, maglalagay ako, Mare, ng ating magic. Charis joke. It's a pork cubes, Mare. Masarap pa, Mare, yung ating sabaw. And after so many years, mga Mare, na kumukulo ang ating sabaw, mga Mare, at I know, Mare, that's it, you know, the pork is getting tender. I will put the pearl. Okra. The okra, my very favorite. Yarn. And then, I also put the kerbis. Okay, the kerbis. I don't know kung madaling maluto itong kerbis na to kasi ibang kulay siya mga Mars. So yeah, I don't know. So yun lang. Ilagay na natin lahat ng kerbis. Bali, half lang ito nung kalabasan natin mga Mare. Hindi ko Mare lahat niluto kasi medyo madami siya pagka So pwede ko naman siyang lutuin in the next time. Tapos, ang ilalagay ko naman is shrimpy. Ayan. So yan. Diba? Madami-dami yung kerbis ko, yung kalabasa ba? Ayan. So, nalagay na natin yan, Mare. Lagyan natin, Mare, ng mga seasoning. Ayan. So, lagyan natin, Mare, ng pepper. Yarn. So, yes. Ganyan lang siya, mga Mars. Tapos, papakuloyin natin, mga Mare, at saka natin nilalagay ang ating last na vegetable, which is our spinach. Since ang ating pork, gork naman ako, kerbis, tsaka ating okra is malambot na, nalagay na natin, Mare, ang ating spinach, the baby spinach. Wow! This one is really healthy, mga Mars, kasi more greens. It's vegetables, mga marshy. Ayan. So, yes, Mare. Kung mapapansin nyo, Mare, Mare, gusto ko, Mare, lanta. Lantang gulay. Yung, yung lutong-luto yung gulay. Gusto ko kasi nalalasahan ko yung gulay, mga Mars. So, yun. So, yes. Pakukuloan ko itong Mars, okay? And then, let's try later ang ating laswa. Wow, mga Mare, ang sarap-sarap mga Mare ng ating laswa for today's video. Mga Mare, cheers! Nagustuhan niyo ba yung luto natin for today? So, it's time for tikiman session. Charis, tikman natin. Ayan o, tingnan nyo. Ito yung aking, ayan na siya. Yeah, you see that? And I have a little bit of rice. So yes, tikman natin. Tikman natin yung kalabasa kung ano ba talaga yung flavor niya. Pagpasensyahan nyo na yung kilikili ko. Ganyan talaga yung natural yan. Natural yan. Ayan, so yes. So this is it. Tikman natin. Tinikman ko ng sabaw, mga Mars. Okay, sabaw. Oh my gosh. Namiss ko yung luto ko sa Pilipinas. Alam nyo ba, itong luto kong ganito. Pero yung luto ko kasi sa Pilipinas dito, doon sa specifically sa Antipolo doon, tapos doon sa pag nagluluto ako nito doon sa school benta to sa mga sa aking office mates sa sa aking OBF girls. Ayan, benta sa kanila to. Gusto nila tong luto kong to. Ayan, so shout out. Di ba pagluluto ko na lang kayo ulit. Shout out. Gusto to ni Miss Ampi, ni Miss Abby, ni Teacher Lilia, ni Teacher Jen, Teacher Edith. Lahat sila.
Ayun, so gusto nila tong luto ko itong last one to. Pero first time ko magluto nito, guys, na nilagyan ko ng pork. Ayan. Kasi, dapat ang inalagay ko dito, guys, is shrimp. Kasi meron din ako dito ang Knorr cubes na shrimp. Tapos lagyan ko ng shrimp. Dahil binilhan ako ng asawa ko ng, tag ito? May gintong shrimp. Ganon. So, ilagay ko sana siya. Pero sabi ko, tinanong ko kasi siya kanina, na sabi ko magluluto ako ng lutuin ko tong Corbis, itong squash. Sabi ko sa kanya kung gusto mo ba. Sabi niya, first time daw niyang kakain nito pag nagluto ako. So, I try na pork ang ilagay ko para matikman niya, para makain niya. Kasi pagka shrimp, hindi niya kakainin. Hindi talaga siya kumakain ng shrimp. Siya kumakain ng shrimp, ng fish, anything na seafood, hindi siya kumakain nun, guys. Pork tsaka chicken lang talaga. Tsaka mga sausages or beef like that. So, yun. Yung kalabasan nila. Ibang klase na kasi nung kalabasan nila. Sarap. Ito, ating okra. Ang sarap talaga. So, yan guys. Masarap ito yung luto. Kung gusto nyo gayahin, ganun lang. Kulo-kulo lang mga mare. So, yan. Mga mare, mga sister, mga brother. Okay. I hope pagustuhan din ang asawa ko later. Okay guys. So, yun lang ang ating video for today. Sana nagustuhan nyo pagluto natin ng laswa. Sasabihin ko sana miswa. Magka-rhyme kasi laswa, miswa. Charis. So, yun. So, maraming salamat sa panonood guys ang aking vlog. At salamat sa pag-subscribe. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Please subscribe. Click the notification bell and click the like if you like this video. Thank you guys for watching. God bless us all. And always smile, people. Dankeschön.